gabi sa The Bottom Line. Imagine peace, kasi that is my acronym. No? Peace, prosperity, education, cultural unity, and energy. Itaga mo sa bato, slogan na isang taong may isang salita. Lahat tayo may bisyo. So ang aking bisyo ay magserbisyo. Use your kokote kasi trabaho sa Senado, kailangan mag-analyze ka ng mga problema. Lahat po tayo mag-uutol, lahat tayo magkakapatid, lahat tayo dapat magtulungan. Magandang gabi, Pilipinas. Welcome to The Bottom Line. Our guests tonight, we have Congressman Dong Magudadatu. Maraming salamat po. General Bato de la Rosa. Sap Bongo. Secretary Francis Solentino. Good evening. Senator Coco Pimentel. Welcome to The Bottom Line. Thank you, boy. You know, this is fascinating. Mabago ko to. Yes. It's interesting. Let me start. Halimbawa lamang kung papalarin tayo na manalo ngayong eleksyon na ito pagka-senador sa Pilipinas. Ano ang mababago mo pag nanalo ka bilang senador? Ako po ay isusulong ko po yung medical services ng ating bansa to improve the medical services throughout the country. Alam niyo po, maraming mga hospital, kulang yung mga hospital beds. In fact po, nakahilera po dyan sa labas ng mga wards yung mga pasyente. Minsan sa isang kama, 2 o 3 pasyente po. So ito yung mga panahon na litong-lito po sila. Hindi nila alam saan sila hingi ng tulong. Minsan po nangungutang sila. Natulungan po natin sila. Paiklian natin yung proseso. Kaya po meron na tayong malasakit center ngayon. 21 malasakit center. It's a continuing program po ito ni Pangulong Duterte. Yan ang babaguhin mo. Dong, ikaw. Yes, una-una po dyan ba is baguhin natin dito yung sa anti-terror law natin. Kasi alam po natin dyan, ng bansa natin is preferred destination of the foreign terrorist fighters, no? Due to the weak of anti-terror law natin. So mahina ngayon yung ating batas. Mahina. Yun ang gusto mong baguhin. Yun ang baguhin natin. Okay. Kasi in the absence of the strong and proactive counter-terror law natin and the counter-violent extremism programs of our government, nakikita ko po dito is martial law is yun talaga yung the best solution. The way now, for the meantime, na wala tayong counter-terror law. So yan po ang anuin natin dyan para at least itong nangyayari sa ating bansa ay may stop natin yung massive recruitment of the international terrorist group in our country. Gerald Bato, kung may mababago ka pag ikay senador, ano ito? Ako, sigurado ako ang mababago ko pag ako'y maging senador, mabago ko ang drug situation ng Pilipinas. Dahil ang unang bill na aking i-author is yung restoration ng death penalty ng mga drug traffickers. Tingnan natin kung pag ma-approve yung batas na yan, barilin natin yung mga drug lord, 1, 2, 3, 4 na drug lord sa Lunita. Tingnan natin kung maghakot pa sila ng drug galing sa China, papunta dito sa Pilipinas. Sec Francis. Marami akong plano pero alam mo boy, matagal na panahon na palublob tayo doon sa mga rescue, relief operations nangyari sa inyo sa Samar. So makikita mo yung mindset ng ating mga kagawaran. Lahat po tayo handang-handa na sa ganun pero gusto kong puntahan na yung quick rehabilitation. Bangon kagad yung agrikultura. Pag nasira yung mga maisan at palayan, bangon kagad yung mga eskwelahan, bangon kagad yung mga komunidad, yung housing. Ay pinaka-importante yun. So, I will go for the establishment of a Philippine Rehabilitation Authority. Okay. That will cater on a year continuing basis to the needs of disaster victims. I hear you. Anong babaguhin mo? Well, ang nakita ko, boy, ang daming kailangan ayusin sa bansa. Pero since abogado ko, doon ako, ang contribution ko sa justice system. So, ang daming problema ang justice system. Mabagal, kailangan pabilisin, access to justice, walang halls of justice yung iba.
And then, pero binigyan ako ng ng bagong assignment kasi sa Senado ngayon eh. Ako naging chairman ako ng Committee on Trade. Okay. So bago sa akin yan. At napamahal ako rin sa committee na yun. Kaya gusto ko rin tignan kung paano natin papalaguin ang negosyo para mas dumami ang trabaho. Okay. Kung Dong, dahil ikaw yung bago sa amin in the national stage, no? Political stage, simpleng tanong lamang, bakit ka tumakbo? Well, boy, it started when the President visited Buluan, Maguindanao. Doon siya lumapag, doon kami nag-dinner sa bahay ko for almost 3 hours kami ni Bongo, nandun siya. Then that's the time that the President convinced me to run because the President needs the representation of the Muslim in the Senate. Pagalawa po, sabi niya, na kung ikaw ay mabigyang pagkakataon dyan, alam mo ang kultura ng mga Muslim at makatulong ka sa gobyerno kung paano natin to masettle yung mga So, problema. bali ang nakikayat sa'yo tumakbo at nagpaliwanag kung bakit kailangan sa Senado ay ang Presidente. Kasi we talk about the national security approaches and the how to counter the violent extremism, the peace and orders in short in our country. So, doon po, nag-start niya, sabi niya, ako nga, sabi niya, nung tumakbo ako, wala akong masyadong kaibigan na governor, congressman, mayors, nakilala pa rin ako. Kasi I actually endorsed my brother, si Gov Toto. So, sabi ko, sir, Mayor, hindi ako masyadong kilalang tao. Sabi niya, kaya mo yan. Kailangan kita. Mas lalo na ito nangyayari sa mga OFWs natin, especially Middle East, nakakaranas ng pang-abuso. So, isa po si Dong Magudadato dyan kung pala rin na makatulong sa... This brings me to my next question. Sa Bongo, diretsahang tanong ito. Kaya niyo ba manalo dito sa eleksyon ito kahit walang suporta ang Presidente? Ako, no. Alam niyo po, malaking bagay po yung pag-endorso ni Pangulong Duterte sa akin. At isa po siya sa nagpatakbo sa akin na malakas yung kutob niya at alam niya po na makakapagserbisyo po ako ng maayos po dito sa Senado. Magkasama po kami for the past 21 years po. At ang trabaho ko po ay almusal, pananghalian, hapunan, puro po trabaho at pagserbisyo sa kapwa-tao. I appreciate your honesty. Bihira yan ang nagsasabing, well, I mean, it's each to his own. Pero, Bong, sa 21 years na kasama mo ang Presidente, sa 21 years sa paninilbihan mo sa Presidente, kung meron kang isang pinaka-importanteng leksyon na natutunan kay Presidente, ano yun? Ang sabi niya sa akin, di ka magkakamali, unahin mo ang iyong kapwa-tao. Yung ganun. General, is there a downside to being supported by the President? Well, merong konti. Ano ito? Konti lang. General, konti lang. Yung minority na maingay, na galit kay Presidente, sigurado talaga kahit anong gawin mo, kahit magtumbling-tumbling ka dyan, hindi talaga yung susuporta sa'yo. It's useless explaining to these people dahil sarado na yung utak nila. Well, dito lang ako mag-concentrate sa majority na masaya sa pagiging presidente ni Presidente Duterte. Dahil alam ko naman, boy, na there's no bato without digong. Siya ang gumawa sa akin. Siya ang gumawa sa akin talaga from the start na aking career na pagka-pulis ko. Ginaguide niya ako kung paano ko maging magaling na pulis. Kaya, the same question, mananalo ba ako kung wala suporta ng Presidente? Definitely no. Having been in politics for quite a while, I ask you the same question. Can you win this election, particularly this election, without the support of the President, Francis? Hindi po. Malaki po ang paniniwala ko na napakalaki ang tulong ng endorsement ni Mayor Digong. I will rely mostly on the endorsement of the backing of the President and his goodwill. Coco, ikaw? Yeah, we need the President's support, and we want the President's support. No question about it. It's really a big boost. No, but for example, for you, Coco, because you've won elections without the support of President Duterte, but with his support as mayor in Davao. Correct. With alam ni Bong yan. You've always been supported by the President. Yes, So, but always. In the context of the 2019 elections, you don't think you would win this election without the support of the President? We need the President's support, and we want the President's support. Okay. Bakit 5 lang kayo? Strategic decision na yon na para mauna sa lahat, mas madaling dalhin. If we win 5 out of 5, di 100% yung batting average namin. Coco, traditionally, the majority party
usually has 12 candidates. That's correct. I mean, that's traditional. Kaya, sorpresa sa ilan na 5 lamang ang kandidato ninyo. That's correct. Pero kaya namin magbuo ng 12. Kaya? Oo. But Pero, why 5? Yun na nga, kung pinilit namin mag-12 at let us say unknown yung iba at talagang uphill fight, unfair sa kanila kasi rinireserba namin sila sa party. I'm talking about as the party president, no, with a long-term plan for the party. Ito yung mga rinireserba namin mga young blood namin for future senatorial elections. Ayoko mag-umpisa sila ng national political career nila na matatalo sila. So you don't consider that as a show of weakness? No, it's You know, a strategic decision yun. It's a strategic decision, the ruling party not having a complete slate, but just fielding 5 candidates. Yes, sinadya po namin yun. Okay. Guys, senators, how do you assess your performance in surveys? Or do you believe in surveys? Ikaw, Sa. More of a guide po yan, yung survey. But mas mararamdaman mo po kung mismong pagbaba mo doon sa mga tao, kung mahal ka nila, at nararamdaman mo, niyayakap ka nila. So, at the end of the day, at the end of the campaign period, ang masusunod pa rin yung taong bayan. Kung sa tingin nila, sinong nasa puso nila yung makapagserbisyo sa kapwa. As a dagdag lamang, I was studying the survey. Statistically, nag-umpisa ka sa mababa, pero maganda yung nilakbay mo based on the last surveys. Maganda po yung Bilang isang newcomer dito sa, political maganda arena. po yung trajectory niya, paakyat po, nakakataba ng puso, mas lalo ka pong magsipag na magtrabaho, umikot, at makipaghalubilo po sa iyong mga kababayan. Kung Dong, ikaw? Yes, ako, when it comes to the survey, boy, kasi, plus factor yan, pero mind conditioning of the voters yan. Pero kung legitimate yung survey nila. Pero ang chances of winning natin, number 1, tulad na sabi ni Kuya Bongo, si Batoel, team mabago ko to, na yung tulong ni Presidente. Pangalawa, I'm a member of the 17th Congress. So, na-access natin yung karamihan ng mga kaibigan natin sa 17th Congress and doon sa mga kaibigan natin iba. So, we are very optimistic na sa dami na napuntahan natin at bilang isang Muslim na Pilipino, I'm happy na nakapagsalita ako in front of them na ito ang gusto ko, how to break the barriers between the Muslim and Christian. Okay, but you take a look at the surveys Yeah, tinitingnan ko rin as my guide. as your guide. As my guide. Pero tinignan ko nung una, boy, kasi nag-start ako sa number 8 sa awareness ko, biglang number 10, biglang number 38. Now, sa total survey, number 22 ako. Okay. So, unti-unti yan. Unti-unti aakyat yan eh. Kung talagang palarin tayo or gusto tayo ng ating mga kababayan para sa pagiging matatag na Pilipino na yung breaking the barriers. Okay. General Bato, kayo, sa surveys. Survey. Boy, kapag, You're doing okay. yeah, pero pag ang survey ay nasa taas ako, maniwala ako. Kapag ang survey nasa baba ako, fake yan, hindi ko maniwala. Maraming politiko ganun, ha? Maraming politiko ganun, fake yan, hindi yan totoo dahil nasa baba ako. Anyway, nagbabago man talaga yan. Ang ginagawa ko lang, guide ko yan para magsusubikap ako talaga na sana manalo tayo. Sana lang. Koko, ikaw. Guide ang survey, ang good news is ang trajectory ng mabago ko to, lahat pataas. Yun ang good news doon. Okay. So, tuloy-tuloy lang. So, that means ang ibig sabihin, meron kaming ginagawang tama. So, ituloy lang po namin yung ginagawa na. All right. Francis. Tama po yan sa kanila, guide po yun. Yung last elections, mababa din ako, ganun-ganun lang. Pero modesty aside, I got 13 million votes. Siguro, no offense dun sa mga surveyors, 1,800 respondents. Hindi naman sa pagyayabang, naka 13M na ako last elections. Ang laki naman, mas malaki yung universe noon. Actual Filipino voters yun ang nag-shade doon sa second page dahil nakalagay ako sa number 47, letter T. So, tama po yun, guide na kung saan tayo magsisikap. Kung ano pa yung gagawin. Okay, bahagi ng inyong pagpupursige ay ang nakakatuwang mga slogans. Let's go to your slogans, okay? Let's go to yours, Kong Dong. Imagine peace. Kasi that is my acronym, no? Prosperity, Peace, education, agriculture, cultural unity, and energy. Energy. Titingnan natin ba, at the height of the war from 1969 to 76 until now, yung nagagastos ng ating gobyerno, na umabot na based on the international organization, yung project flow shares na sinasabi, nasa 600 billion
pesos na ginastos ng gobyerno. Now, kung walang kaguluhan dyan, kung matap natin yung mga natural resources natin yan, believe me, if there will be no more rebellions, no more fightings amongst the Filipinos. What's the latest about that natural gas, that potential natural gas Yeah. found in your area, Ligawasan? Kung Ligawasan, tama ako. Mars. Actually, boy, doon sa backyard ko mismo. Nandun. Hindi na ako gumagamit ng LPG doon eh. Kayo ang may-ari noon? Libre. Aside from doon... Kayo po ang may-ari noon? Hindi naman lahat. Let's go to Tol, Francis. Ang lahat po tayo mag-uutol, lahat tayo magkakapatid, lahat tayo dapat magtulungan. Lahat ng kung ano man yung expertise mo para umunlad yung ating bansa. So yun yung concept ng Tol, compassion, pagtutulungan. So how is it now? Is it resonating? Do people remember you as Tol? May gumawa nga ho ng pelikula na Tol, hindi ko alam eh. Sumabay kay General Bato. Okay, let's go to you, Coco. Kokote. Oo, use your kokote kasi ang trabaho sa Senado, kailangan mag-analyze ka ng mga problema. Tsaka ang mundo ngayon, mabilis ang pagbabago. So, hindi mo naman ma-predict ano yung position mo sa isang issue. Talagang kailangan gamitin mo yung kokote. Use your kokote. Okay. Itaga mo sa bato, aalalahanin ko yan. General Bato, yung iyong slogan. Yung slogan ko, boy, is nakikilala kasi ako na isang transparent na tao. Sabi nga ni Presidente, si Bato is fundamentally honest. Totoo po yun, naamin po, honest ako. Hindi po ako nagsisinungaling. Siguro minsan sa asawa ko lang pag may nahuling text. Pero, ganito boy. Ilang beses na ho kayong nahuli ng iyong asawa na may ka-text na iba? Dalawa o tatlo. Dalawang beses na. Pero, wala sa pelikula yun. Wala sa pelikula yun. Oo nga naman. May Kasi Ronald binubuti De La ko na- Rosa story starring Robin Padilla. Yung aking balik tayo sa aking itaga mo sa bato, slogan na isang taong may isang salita, man of honor. Mahirap tagain yung bato, ha? Mahirap tagain yung bato. Masira yung itak mo. Pero parang isulat mo sa bato, pag sinabi ko, gagawin ko talaga yan. It's something that's core, di ba? And genuine. Sap, ikaw. Alam mo, Tito Boy, lahat tayo may bisyo. So, ang aking bisyo ay magserbisyo for the past 21 years. Serbisyo kay Pangulong Duterte, serbisyo sa taong bayan, kahit nun sa Davao, sa City Hall, kahit sa ordinaryong mamamayan, serbisyo lang talaga ang akin. Merong masamang bisyo, may mabuting bisyo. Yung iba po, may mga bisyo na addict. So, galit si Pangulo sa mga addict, tigilan nyo na yan. May mga bisyo naman na babaero, bawas-bawasan nyo na yan. Sabi ko sa mga may bisyong lasenggo, dahan-dahan kayo, huwag kayong magmaneho pag lasing kayo. Kaya baka mabonggo kayo. Ako na naman ang may kasalanan. Mapagbintangan pa ako. Galing naman ni Sap. Daanan lamang natin ang ilang mga issues na pinag-uusapan ngayon ng bayan. We wanna pick on your brains. Sap, juvenile justice, itong mainit na pinag-uusapan ngayon, lowering of minimum age of hindi na criminal, social responsibility. Umpisa, 9, 15, 9, 12, what's your take? Before pa po na take up ng Kongreso yan, isa na po yan sa aking pinangako na isusulong pagdating ng panahon kung kaawaan po ako ng Panginoon na iluklok sa Senado. So, sang-ayon po ako na ibaba from 15 to 12 years old yung criminal liability. Tsaka, importante po nito, meron silang bahay pag-asa, yung kanilang rehab center po kung saan sila dapat ilagay at makapagbagong buhay na po. Kasi mga bata, bigyan muna natin sila ng pagkakataong magbagong buhay. Coco, ikaw. Open ako dyan, Boy, no? Ang point ko kasi, yung tumingin din ako sa point of view ng victim eh. Yung mga nabibiktima ng krimen. Ano ba talaga ang policy natin, nasasabihin natin sa kabataan na meron na kayong responsibilidad or liability when you commit a crime? So I'm looking at ages from above 12 up to 15. So maghanap po tayo dyan ng tamang edad. Francis, ikaw. Hindi ko pinag-uusapan sa ibang bansa, mawalang galang na kay Senator Coco. Sa Malaysia, age of criminal responsibility is 10. Yes. Sa Hong Kong is 10. Sa Myanmar is 7.
Yung mga ibang bansa na maiingay pag may ginagawa si Presidente Duterte, tahimik po ngayon. Tahimik si Australia at si New Zealand. Laging bumabati ko sa human rights kay Presidente Digong yan. Dahil sa Australia at New Zealand, 10 din. So ang pinag-uusapan po ngayon, ano ba yung talaga may huwisyo ang bata? Is it 10, 9, 12? Definitely lower than 15. So I agree, kung gagawin ng Senadong 12 o 13, wag naman 15. Sobra na yung 15. Meron na itong discretion. Okay. General. Ako, okay ako dyan, boy, sa 12. Talaga nagagamit sa sindikato itong mga bata. At yung mga bata, inaabuso yung batas. Isipin, meron na silang kwan eh. Yung hinahanapan natin ng 15 to 18, kailangan with discernment. Below 15 yan sila. May discernment yan dahil maggagangwar, boy. Pag hinuhuli mo, maglabas ka agad ng birth certificate. Pero, kung ako, wala pa akong 18 years old. So, may discernment na. 12 years old, may dala-dala ng birth certificate, pangdipinsa nila. Kong Dong, ikaw. From 15 years old, nagbaba ng 9. Which is marami sa amin ang gusto na 9 years old. So, napag-usapan niya na instead of 15 years old, gawing 12 years old. So, they will not be branded as criminal, but the children in conflict with law. Now, based on my own experience, boy, no, way back 2014, somewhere here in Quezon City, mismo ang umakyat sa bahay namin, 8 years old, doon nagdaan sa flexible host, ginagamit ng mga sindikato. So now, yung experience ko na yon, na ginamit ng yung mga magnanakaw, akyat pa, bahay gang na, yung mga bata, silang pinapunta doon sa, tapos in-spray yan. Lahat ng tao sa bahay, in-spray yan para makatulog. Then, pangalawa, kung makita po natin yan, yung sa CCTV camera, nung nangyari po sa Hulo, medyo may kabataan din yun eh. Hindi rin natin maano kung ano. Doon sa amin po sa Maguindanao Province, minsan mga bata ang inutusan ng mga sindikato, mga terorista, magdala ng mga backpack para i-hand over doon sa mga terorista yung mga bomba. So now, sa amin, gustong-gusto ko po na nagiging 12 years old yung criminal liability ng isang bata. Okay, tatalon lamang ako. Halimbawa lamang ang bayan natin ay maibalik ang death penalty. Meron bang mga offenders, may mga offenses ba that would maipapataw sa mga child offenders, I mean children in conflict with the law, pwede ba silang magkaroon ng death penalty? As what I've said, boy, no, they will not be branded as criminal. A minor can never be punished with the maximum penalty. Ano siya, meron siya kaagad Parang dalawa o tatlong meron siyang baba. mitigating circumstance of minority advantage. Pagbibigyan mo pa rin, hindi mo one degree lower parati. It's 1 degree lower. Ang general rule, ganun. So, impossible na death. Let's go to federalism. Asap, ikaw, ano ang nais mong sabihin? 2014 pa po kami umiikot ni Pangulong then Mayor Rodrigo Duterte about federalism. Sa totoo lang, medyo kulang pa po ang edukasyon, ipaintindi po sa kanila ang ano bang ikakabuti ng federalism sa kanilang mga lugar. Maybe, as of now, long shot pa po siya. Subalit, maybe in the next Congress po, pwedeng pag-usapan. Weren't you frustrated that a lot of, I mean, many senators are saying dead on arrival yan pagdating sa Senado? Pero totoo. I mean, tama yung kanilang definition. Tama, but for someone like you who grew up with the concept of federalism, with a father like Tito Nene, who, you know, espoused federalism from the very beginning. So, being the PDP Laban slate, itong mabago ko to slate, we are for federalism. That's right. Pero 90 days lang kasi ang kampanya, boy, baka bibigyan namin ng oras yan, pero siyempre, ang mas malaking paliwanag mo dun sa mga advocacies namin. Francis, ikaw, may nais kang idagdag tungkol sa federalismo? No po, like for instance, this very place where we are here right now, pumunta ka diretso rito diagonally is the Department of Public Works Mimaropa, Region 4B. Diretso mo yung Quezon Avenue, you'll find DILG Region 4B. Yung pagliko mo ritong content, dito atay DBM Region 4B. So lahat ng Region 4B Mimaropa nandito sa Metro Manila, including DOH, nasa Project for Quezon City. Lahat po sila. So paano kung may mangyaring kalamidad sa Calapan, sa Mindoro, sa Palawan? Dito magmi-meeting ngayon sa Metro Manila. Hindi nila alam kung ano nangyayari. That's the strongest point for federalism. Na dapat yung naglilingkod nandun sa pinaglilingkuran nila. General Bato, punta tayo sa death penalty. Dahil klaro ang yung another contentious issue. Bakit isinusulong mo ito?
Boy, klaruhin ko ha, yung death penalty na gusto ko ay para sa drug traffickers. Lamang. Drug traffickers lamang. Hindi included dyan yung drug pusher, drug user, or small-time street peddlers ng drugs. Kasi ang counter-argument palagi dyan is that wala yan. Ang mabibitay dyan, yung mga mahirap lang na walang pambayad sa kanilang depensa, sa kanilang kaso. Kaya yun, bitay. Okay. Pero ako, meron bang drug trafficker na small time? Big time lahat yung drug traffickers. Bakit ako nag-insist nito, boy? Dahil nung ako'y nag-director ng Bureau of Corrections, kinausap ko lahat ng convicted drug lord doon. Yung mga Chinese, mga Taiwanese, mga Hong Kong nationals. Meron pa kong 2 African nationals doon. Bakit? Why do you insist on trafficking drugs to the Philippines? Alam mo, pinaka-common sagot nila, boy, is that it's very hard to traffic in other countries like Singapore or While it is Malaysia. easier to do it in the Philippines. Easier to do it because you don't have death penalty here. Okay. Alam mo, itong panahon na ito, we are now at the crossroads on making the right decision on whose life you are going to save. Is it the life of this isang Chinese drug lord o itong life ng libong-libong kabataang Pilipino na nasisira ang kinabukasan dahil sa illegal na droga? Pumili ka. Okay. Sinong gusto mong buhayin at patayin dyan? Okay. Sap, ikaw, ang stand mo dito sa death penalty. Pabor po ako. Sa drug trafficker, pati po sa corruption. Babaan yung amount ng para yung kampanya ni Pangulo Duterte sa corruption. Talagang up to the last day of his term, pangako niya, gusto ko pong suportahan ito para matigil na po itong corruption, droga sa ating bansa. Ituloy ko na. It is you, I think, who's pushing for, and another one, the Department of OFW. Yes, correct. Ano ang ibig sabihin niyan? Alam niyo po, halos araw-araw, linggo-linggo, marami pong nananawagan, lumalapit sa amin nung nasa opisina pa po ako. And ang concerns po nila, gustong umuwi o pumunta ng abroad. Bakit sa amin sila lalapit? Kasi alam niyo, pag meron na tayong Department of OFW, isang departamento na po yung makikipag-coordinate sa embahada, sa POEA, sa OWA, sa DOLE at saka sa DFA. Minsan po nananawagan sila sa radyo, humihingi ng tulong. May lumapit po sa akin, may mga 9 na mga masahista po. Pagdating sa Kuwait, naging biktima sila ng illegal recruiter. Pinagtrabaho sila ng extra sexual services po. So umuwi rito, nagkasakit, pinagamot ko po. Dinimanda namin yung recruiter. Nagtago for 3 months. So lumapit na naman sila sa amin. Nirefer namin sa NBI. And finally po, talagang inoperate namin yon. At nahuli po, non-bailable po yun. So kung meron na tayong Department of OFW, yun na po yung lalapitan nila. At hindi na sila ipapasa sa OWA at iba't ibang ahensya. Isang opisina na lang po ang lalapitan. Yun na po tutulong makipag-coordinate sa kanila. Alam nyo, Tito Boy, hindi na babayaran ng lungkot. Kaya pag pupunta kami ng ibang bansa ni Pangulong Duterte, halos nag-iiyakan yung mga kapatid nating OFW. Ganun po siya kamahal. Dahil sila po mismo, yung mga OFW, nagkaroon sila ng peace of mind nung simula nung umupo bilang Pangulong ng bansa natin si Pangulong Duterte. Nakakauwi raw yung anak nila. Minsan nakakausap ko sila. Nakakauwi raw yung mga anak nila sa mga pamamahay nila na meron silang peace of mind na nagtatrabaho sila sa abroad. Kung mamarapatin po, mas pipiliin nilang magtrabaho na lang dito sa bansa natin. Ba't kailangan po nilang magtrabaho sa abroad? Okay. This is something also that's close to your heart, Francis, right? Ako, natatandaan ko po kami nung mayor po ako, mayor din si Mayor Digong, kami yung kumontra po doon sa pagpaslang po kay floor contemplation sa Singapore. Pagpadala po ako ng liham kay Lee Kuan Yew, si Mayor Digong noon. I think sinunog niya yung bandila ng Singapore. So talaga nakakalungkot siya. Nakipaglamay din po ako sa San Pablo. Yung gusto kong idagtama po yung sinabi ni Sap Bongo na talagang dapat magkaroon ng Department of OFW. Pero ngayon po sa sitwasyon natin, maraming pwedeng mabago sa batas na dun lang sa budget. Kasi sa budget po natin, alam ni Senator Pimentel, may 200 million na appeals fund para sa OFW. Ang ibig sabihin, pwedeng gamitin yung pondong yon pag ang isang OFW, halimbawa sa Riyadh, ay na-convict sa apela. Ang suggestion ko po doon, binuksan ko na sa dati ito kay Pangulo, dapat sa arrest pa lang, arrest, prosecution, trial, magamit na yung pondo.
Na-access lang yung pondo ngayon pag nakonvict ka na eh. Ang tagal na ho nun, nakakulong ka na. Okay. Blood money na yung pag-uusapan ho doon. Meron ako nabasa sa mga materials mo. Exactly what do you mean when you talk about compassionate governance? Yung ginagawa ho ngayon ni Presidente, yung makataong panunungkulan, wala na po yung bureaucratic rules na ilan pa yung paperma ba. Galing ka pa sa malayong lugar, nagpa-follow up ka ng papel sa Maynila. Sasabihin, kulang pa tong attachment mo. Hindi ka pa pwedeng maawa doon sa nagpa-follow up na yun. Pwede naman pabilisin ho yan. Siguro yun yung bahagi ng compassionate governance. Okay. Kondong, peace in Mindanao. Ito, malaga masyado, Boy, no, na pagtugunan natin ng pansin. Tulad na sinabi ko kanina, yung 600 billion pesos na ginagastos natin, yung the cost of war, kung gagamitin to sa other basic services, mga social services, siguro titingnan lang natin yung distance of Holo to other places from Manila, nasa 2,000 something kilometers. Kung, let's say, ang isang proyekto sa 1 kilometer road concreting na nagkakalaga ng 15 to 20 million, siguro sa 600 billion, boy, aabot na yun ng 30,000 kilometers na pwedeng, or we can connect to other island provinces. General Bato, divorce. Divorce. Ayaw ko. Ayaw mo? Ayaw ko. Bakit? I love my wife very much. Ayaw ko pa rin dahil nakikita ko, boy, yung mga divorce ang nagsasuffer, yung mga bata, yung mga anak. Kondong, Yes, kasi ang konsepto dyan ba nakikita ko? Kasi ang Pilipino kasi malaga yung pamilya. Okay. Pero minsan nakikita natin sa isang bubong na hindi nagkakasundo. Hanggang kailan? So, solusyon mo ang Maganda pa. divorce? Solusyon kong divorce. Okay. Coco, ikaw. I am in favor of giving people second chance. Second chance in love, second chance in life. Sap, ikaw. Hindi po ako pabor sa divorce. Para sa akin, meron tayong legal separation naman. Kung di magkasundo, maghiwalay na lang. Pero gaya ng sinabi nila sa mga bata, naawa ako sa mga bata na gusto pang, may pag-asa pang magsama muli ang kanilang mga magulang. Let's talk about localized peace talks. Sap. Alam niyo po, halos 50 times na po kami ni Mayor Duterte umakyat sa bundok. Nung mayor pa po siya since 2001 up to 2016. Kaming dalawa lang, walang bodyguard, walang armas, umakyat kami. Nagtiwala kami sa mga left. Mga rebelde, kinausap namin doon, kinuha namin yung mga sundalo at pulis nila, Colonel De La Rosa noon, kinuha namin doon, binaba namin, safe. So, ibig sabihin, si Mayor Duterte nagtiwala sa kanila. Tiwala kami na walang mangyayari sa amin, kasi alam niyo po, sincere si Mayor Duterte makipag-usap. Nung umupo siya sa presidente, binigay niya po yung posisyon ng DAR, DSWD and NAPSI. Hindi naman po kasalanan ni Pangulong Duterte kung hindi po na-confirm sa Commission on Appointments. Pero para sa akin po, personally, gusto ko po magkaroon ng usapang kapayapaan. Sino ba namang Pilipino gustong pumatay ng kapwa Pilipino? So, itong localized peace talks naman po, maaring yung governor doon sa lugar o yung mayor doon sa lugar, alam niya yung kultura ng mga tao doon at pwedeng pag-usapan. Minsan po kasi karamihan sa mga rebelde po ay mga lumads at maaring mga mayor o mga governors po nakakaintindi anong mga ugali nito, anong mga pangangailangan nito. At ang national government naman po ang tutulong with the different agencies katulad ng pagbibigay ng livelihood, ng DSWD, DOH po. Yun po yung kakapirma po ni Pangulong Duterte na executive order po. To people who are not inclined to voting for you, what do you want to say? Well, please listen to what I intend to do and keep an open mind. Maybe I will be able to convince you sometime in the future. Francis, ikaw. Siguro nakita nyo naman yung personality ko at uri ng pagtatrabaho. At sana yung bumoto sa akin, noong 13 million, bumoto uli. Para konti na lang yung kulang. So pagbigyan nyo naman po siguro yung mga bagong pananaw sa Senado. Kongdong. I'll try my best na ako naman na pinapangako ko po na si Daw Mangudadato ay magkatulong sa ating gobyerno sa usaping pagkapayapaan sa ating bansa para magkaisa po ang Muslim-Kristiyano sa ating bansa. General Bato, doon sa mga taong hindi inclined na iboto ka, anong nais mong sabihin? Well, I respect the decision, boy. Kaya nga tayo merong election para they are free to decide kung sino gusto na iboto.
So, okay lang po kung hindi nyo ako type, huwag nyo ko iboto. Pero sa akin lang is magprangka lang ko sa inyo. Pag ako'y naging senador, kung susurtihin man, wala po sa akin yung kung binuto nyo ako o hindi. I will serve you. You will be my master. Sab, ikaw. Po, hindi niyo ako maririnig na sasabihin ko, iboto niyo ako. Sabi ko parati sa mga speeches ko, itago niyo po sa puso niyo kung sinong Pilipino makapagserbisyo sa kapwa Pilipino. Sa mga hindi boboto sa akin, mahal ko pa rin po kayo. Sab, what is your greatest strength? At ano ang iyong biggest weakness? Alam niyo po, serbisyo lang talagang serbisyo sa kapwa-tao. Yun lang talaga, doon ka lang iikot. Po. Serbisyo kay Pangulong Duterte, serbisyo sa kapwa-tao. Ang weakness ko naman, medyo perfectionista po ako. Hindi po ako napapalagay pag hindi ko nagagawa yung dapat na gawin at hindi ko natutulungan yung dapat tulungan. General, ba to kayo? Boy, ang aking Strength and, yeah. my strength is my honesty. My weakness, lack of funds. Wala akong campaign funds. Kong Dong, ikaw. Strength and weakness. Strength and weakness and challenges to. Itong nangyayari sa ating bansa. Then, every time na I visit provinces in our country, ay ano sa akin eh. Kasi the connotation as a Muslim, talagang hindi natin hindi natin ma-disregard yan yung negative connotation. Pag makapagsalita ako, itong gusto ko. Kailangan let us avoid segregation. It doesn't matter whether you're Muslim, Christian, isang dugo po ang dumadaloy sa ugat ng bawat isa sa ating Pilipino po tayo lahat. Francis, ikaw, when you talk about political strength and weakness. Siguro po studious ako. Inaaral ko po yung locality, inaaral ko po yung personalities, inaaral ko po yung mga issues na kailangan sa isang lugar. Ang weakness ko po siguro, madali rin ako ma-distract minsan eh. Pag may pumutok na bagong issue, doon naman ako mapapalipat na hindi pa ako tapos dito sa isa. Although I consider that also as a strength kasi na-involve ako sa iba't ibang issues. Coco, ikaw. Ano kasi ako, boy, I'm a mathematician and a lawyer. Problem solver. Gusto ko talaga mag-solve ng problem. So, yan ang masasabi kong strength ko na maraming problema ang bansa. Let us try to solve it. Ang weakness, aside from the funds na binanggit na nila, would be, para gusto mo namang hanapan ng solusyon lahat, hindi kaya eh. Dapat talaga parang federalism style ito, toka-toka, ito, diyan ka, solve mo naman ito, solve mo ito para, kasi kung ikakalat mo lahat ng mental energy mo, physical energy mo, ang bagal ng progreso po. Okay, you're in a team, but also, you are competing against each other. Hypothetical ito because this happened to you. And this happened to you. Halimbawa dito sa grupong 5 ito, naroon ang number 12 at number 13. How will you resolve that? Kung mamarapatin, kung maaari, pwede nyo pong unahin silang 4, gawin nyo lang pong pang 5. ikaw, General ba to? Maganda sana. May the best team win. Di ba? Pero pagdating dyan, individual yan, so may the best man win na lang rin. Okay. Dahil nga, hindi mo rin, you cannot dictate the outcome of the election. Kung talaga siya number 12, bye-bye. 13 ako, bye-bye sa'yo na. Pero pag ako naman naging number 12, tapos si Dong maging number 13, sabi ko rin kay Dong, bye-bye. Ako muna papasok. Yun lang ba, di ba? Okay. Walang sama ng loob, boy. Walang sama ng loob. At least lumabas yung totoong voice ng taong bayan. Voice of the people. Francis, ikaw. Kami ni Senator Pimentel, pareho na kami nakaranas ng number 13 eh. Number 12. So siguro, yun sa akin, kung ano na lang ang ibigay ng Panginoon dito, na daraanan ko na to, yung prosesong ito eh. Parang bumabalik-balik uli sa memory ko yung kampanya naman, gano'n. Dadaanan mo na naman. So, bahala na po dito ang Panginoon. Coco. Yung first time na nag-meeting, yung team, sabi ko, dapat ang pag-iisip namin, team. Team kami, team. May kanya-kanyang bailiwicks ito. Walang jangkingan sa bailiwick, dalhin mo yung team. Ganun, that's the only way na aasenso kaming 5 as a team. So, tapos kung ang resulta, yung team members ang 12 and 13, tanggapin na namin yung resulta. Basta, we acted as a team, 90 days, magtutulungan kami as a team.
Huling katanungan, 5 kayo dito sa team na ito. Coco, halimbawa, kung may maisasama ka sa impyerno, hypothetical, sa 4, sino ang pipiliin mo at bakit? Madasaling tao ito sa pelikula. So, magdadasal kami ni General na huwag na tayo umabot sa impyerno. General, ikaw ang tatanungin ko, sino ang pipiliin mo at bakit? Si Dong ang gusto ko kasama doon. Dahil mag-enjoy ako pag ito kasama ko. Pero kung maigsi lang, gusto kong makalayas kagad sa impyerno, si Francis ang kasama ko. Dahil alam kong mabait ito, wala itong kasalanan ng tao. Okay, Francis, ikaw. Siguro po isama ko si General Bato. Kahit mainit po doon, makarelax-relax. Ang laki ng katawan ni General Bato. Para labanan yung iba doon na mahabol sa amin. Kung Dong, ikaw. Pwede ba dalawa Kong Dong. isama ko? Sige. Okay, isama ko na ito dalawa. Anyway, taga-Davao naman Bakit? kami. Oo, kasi team din sa Davao namin na May team din kayo sa magkakasama. impyerno. May team din kami sa impyerno. Pero kung gusto lahat, sasama kayo. Team Mabago po to, doon tayo sa impyerno. Para maging maganda. Baguhin natin ang impyerno. Okay. Sap, ikaw. Sinong pipiliin mo at bakit? Ako naman po, base sa napanood ko na pelikula kagabi, kung babasihan po natin yung kwento, pag meron ka pong napatay, sa kwento na yun, 16 ang napatay ni Bato, sigurado pong nasa impyerno siya. So, kailangan ka na doon. Isa pa, pwedeng sabi niya 2, si Senator Coco rin, sasama ko. Kasi po, naabot na niya yung pinakataas na pwesto sa Senado as Senate President, di ba? Baka, sir, baka gusto mong palitan si Satanas. Tapos, pag pinalitan mo na siya, abot mo na rin yung pinakamataas na pwesto sa impyerno. Tapos, pag ikaw nang hari doon, sabihin mo, palayain mo na ako, pabalikin mo na ako. Baguhin natin. Congressman Dong, Sec Francis, Sir Coco, Gerald Bato, Sap Bong, maraming salamat. Thank you, boy. Nobody's gonna go to hell. This is a hypothetical question. Lahat naman natin gusto pumunta sa langit. But we wish you all the best. Ang pinag-uusapan lamang natin dito ay pagunlad ng bayan, pagsilbi sa bayan, at paggalang sa karapatan ng sambayanang Pilipino. Mabuhay kayong lahat at mabuhay ang Pilipino. That's the bottom line. Good night. Thank you.